Yamaguchi. Andito na pala kami sa sa Yamaguchi. Sa antena ko nga usaba. Yung isang antena nako. Dito kami mag New Year. Kahapon is hindi na ako nakapag-video ba? Kasi iba kanang nibiyahe to. Dumiretso kami pumunta dito kaya hindi na ako nakapag-video. Ngayon is second day namin ngayon. Hindi, second day. First day. Kay kagabi man may nakarating dito mga na yata yun, mga 1 AM. Tugnaw dito. Uy, hangin. Maaraw siya pero mahangin. Malamig. Yung yung hangin. Pasok muna tayo. Wala pa sila. Pupunta kami mamaya sa sa mall. Kasi bibili kami ng mga regalo kasi kami sa bukas sa New Year ba, sa mong party manita. Kanina is nagbunot-bunot kung sino yung makuha namin. Hintayin muna natin sila. Hello, Tomodachi! Dito na tayo. Hi, Tomodachi! Hello! Welcome to Yamaguchi! Yung saan? Asa ko niya? Sa likod. Yan ang kay gas. Ganag barato deres inyo ante Dagan siya din hindi Okay, tapos na kami. Paana? Lunchtime na namo. Nindot ang mga sinino. Time check is mag 3 na. Dili may sinina. Nindot siya gibira. Gibira niya. Hangga ko lagi na kaayo diri. No, sapatos ay 50%. Asan tagi? Dire diretso. Adto mi mag-lunch sa sushi yasang. Sushi kami. Ang daming sale dito. Mga sale. Nisingin na lang Ninduto nisingin. Ay mo diha kay mo. Kita mo sa palit. Nakita ko ng palit. Ninduto pila man siya. Yung singin na lang. Yung singin na lang. Yung singin na lang. Gusingin. Hangga ko? Hindi, katong Christmas. Hangga ko siya. Siya? 27. Gamay na lang ang percent. Ay, silhig ba? Silhig. May silhig din. Nang kay kuan. Hakin. Ito ate. Okay, naatiri ko under. Asa? Bili muna tayo ng silhig. Asa ang dapit silhig? Diri ay.
Daray, silhig. Walis. Ini? Ini na lang. Kana oh, taas-taas. Ay, na may gamay oh. Ini ang gamay. Green. Mandas pan? Ako na sa siminto. Ah, iwakli lang nimo. Oh. Samukan man gud pag buang. Sige, mamaya ulit. We are back. Puno. Puno yung ano, mga restaurant. Puno siya. Nakalo amo ang kaon. Lut! Dito na lang kami kakain tumudachi. Di makapasok. Warm up. Tapos bukas isda. Practice namin yung mga tinain natin. Makabungog, no? Napaykanon. Grabe na siya. Warm up. Warm up kaning. Warm up paning kanang kauna gyud. Video na po. Okay. Ay, mga tumudas Happy New Year! Happy New Year. Happy Year and Happy New Year and Happy New Year! Hello, hello! Mga tumudachi ni Auntie Milot. Yan!